Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Okay ka lang po ba kung ikaw yung tipo ng magulang na hindi masyadong bibo pagdating sa anak? Napansin ko po kasi dahil nga nauuso na po na may mga GC, pagdating sa mga school, marami pong mga magulang ang bibo. Eh hindi po ako bibo eh. Okay lang po ba yun? Minsan nafe-feel bad tuloy ako kasi bakit yung iba memorize lahat, tapos bibong-bibo sila sa mga bagay-bagay. Tas ako parang kalma lang. Kaya ayun, I'm questioning myself as a mother. Wow. Huwag ka magka-question. Nung isang araw, yung anak ko, nung nag-toothbrush, yung bumula sa bibig niya, hindi unique toothpaste. Sobrang absent-minded ko. Body wash pang nailagay ko. Alam mo, iba-iba naman ang parenting. Hindi naman po talaga lahat bibo. Hindi rin lahat. May mga iba na gusto nilang maging bibo pero sadyang hindi kaya ng oras nila. Or talagang medyo hindi natin ipipilit yung pagbibibo. Kasi kung ikaw yung tipo ng taong chill lang talaga, di ba? So bakit ka magpapakabibo or bakit ka magpe-pretend to be somebody that you're not? If ayun ka naman talaga, di ba? Yun yung pinakamahalaga doon mga kabisyo na kalmahan mo lang. Correct. Pero ang siguraduhin mo lang is hindi ka makakalimot, di ba? Well, ang pagkabibo ng isang magulang dyan sa mga GC, dalawang klase yan eh. Meron talagang natural na talagang Helpful. May ganon. kumbaga, natural sa kanya na talagang bibo. Meron din naman yung iba na nag-flex lang. Meron din namang At ganon. karamihan mga ganyan, nagpapabibo kasi hindi dahil sa, yun yung natural, gusto nilang angasan yung mga ibang mga magulang. Kaya ako, saludo ako sa iyo actually nanay kasi chill ka lang eh. True. Kasi I was about to say, nakakapagod Kasi hindi iba-iba po ng laban eh. May mga iba dyan na talagang sadyang they have so much time para talagang tumutok. May mga iba talaga na hindi. May mga iba na ganun eh, na kaya ko nga nilagay sa school eh. Kasi hindi ko yan maasikaso, di ba? At responsibilidad din naman ng school yun. Totoo din naman yun. Pero wag din naman na pababayaan na all throughout. Tandaan ng school is nandyan to be the helping hand. Ayan. So side by side, hand to hand, 'di ba, na i-accomplish yung pagpapalaki ng maayos sa mga bagets. Ayan, meron yung mga pabibo, halimbawa PTA meeting. Yan. May isang parents hindi, sagot ko na yung drinks, ako na bahala lahat. O edi ikaw na. Kung ako yan, sasabihin ko, go! Yun ang gusto namin. Gusto namin Meron yan. pa hindi, sagot ko na, 3 electric pan. Sure! Sige! Diba? Ganyan, And alam mo, sa totoo, sa halip na ma-feel bad ka, matuwa ka na lang din kasi may mga bibo. Ako, I love it kapag ka sa isang group chat ng mga parents, ay meron dyang bibo na talagang very responsible. Hindi lang sa pagbibigay ng electric pan, ganyan. Pero siya yung nagsasabi na ito yung mga nangyayari sa mga bata. Ito yung mga kailangan. Diba? Kasi may mga taong katulad ko, for example, na hindi ko matutukan talaga sa totoo lang at makakalimutin
yun. Oo. Okay, may ikukwento ko tungkol sa pagiging makakalimutin na yun. Nangyari kagabi lang, nakakaloka. Ay, makakalimutin ka ba? Sino ka na nga? Anong ginagawa ko dito? Di ba, may mga parents kasi na maaaring makakalimutin for whatever reason, di ba? Pero kapag ka may mga bibo dyan na tumutulong, may mga bibo dyan na nagre-remind, o ano na, buwan ng wika na, kailangan ang suot nila ay ganito. O kaya, minsan may mga days na mas maaga ang, ano tawag dito, ang dismissal, ganyan. Pag may bibo parent dyan, assured ka na malalaman mo din. Oo, siya yung oy mga mommies, True, correct. walang pasok yung mga anak natin kasi sona. Yan, mga ganon. So parang feeling ko, may mga ganong, katulad nung nag-PM sa atin, parang pakiramdam niya, dahil ba hindi ako ganon? Oo, nalileft out Nalileft siya. out ako. Oo. Hindi. Kanya-kanya Oo. talaga. May mga tao talagang chill. Oo. May mga hindi. Kaya nga yung mga taong bibo, sila yung mga nagiging president ng PTA. Tama. Sila yung mga nagiging chairman sa klase. Correct. Very good yun. Oo. Kung chill ka, okay lang. Iba-iba naman po tayo ng contribution. Oo. Well, kung gusto mo na din kahit papano, maging hindi naman bibo, pero nandun ka sa tingin ko pareho kami ni Nicole ng style na pagiging bibo eh. Yung parang halimbawa, may bibo dyan na isa. Yung taga-sulsul lang. Sige, Mark, go, sige, go. go. Yan. Galing naman. Alam mo, galing-galing naman Oo, yan. ako ganun ako eh. Taga-sulsul ako dyan sa mga ganyan eh. Lalong-lalo na kung kasi bibo din naman ako eh. Lalo na kung hindi ko kaya magbibo, meron ako isusulsol na bibo. Ganyan. Pero again kung hindi ka bibo, kung talagang iba-iba po tayo ng personalidad, iba-iba tayo ng strengths, di ba? So hindi natin ipipilit ang isang bagay na hindi tayo yun. Kung nonchalant ka lang, alam pilitin mo Kaya nga lang ang pilitin mo maging active kung nonchalant ka lang, 'di ba? Kung lurker ka lang sa GC, hindi ka nagre-reply, Correct. basa-basa ka lang para at least hindi ka nahuhuli sa balita. Okay 'yun. Walang You're being a problema good yun. parent. Ang sa tingin kong dapat mag-question kung talagang hindi mo lahat ng ilang beses na nangyari na anak mo na lang yung hindi nasundo. Correct. 'Di ba? Kasi hindi ka nagbabasa. Kasi wala ka na talagang pakialam. Yan. Pero kung halimbawa, minsan nangyari lang, 'di ba? Kasi nakaligtaan mo. Okay lang 'yun na people make mistakes. Wala naman pong perfect na parents. Correct. Ganon. We try as much as we could to be the best parents for our kids, pero wala talagang perfecto. 'Yun yung totoo. Oo. Kasi tandaan mo, mami, imagine mo kung bibo kayo lahat, hindi ang ingay. Ang ingay. Marami dyan tahimik na kagaya mo. Correct. Marami kayo. True. Di pansinin mo, totoo ka dyan sa sinabi mo. Kunyari sa isang GC, 40 kayo. Di ba? Bibo Ilan lang kayo lahat. naman, kung bibo yun lahat, magli-leave the group ka na. Kasi ang ingay. Parang ang daming sinasabi nung group chat na to. Di ba? Pero pansinin mo, kunyari 40 kayo dyan na parents, ilan lang naman din talaga dyan eh. Makikita mo, 3, Ayan. 4, 5. Yan. I don't think it's the majority eh. So kung di naman to majority, don't be too hard on yourself. You're doing a good job. The fact na parang napapansin mo na mas bibo yung iba, para sa akin na isang magandang indikasyon that you care. Na meron kang pake. Tama. Ganon. Oo. Kung hindi naman nakaka-affect yun sa anak mo, why bother, di ba? True. Okay lang yan. Chill ka lang, mami. Again, marami kayo na kagaya mo. Oo. Ayan. Talagang Tahimik lang. Totoo eh. Kung parang feeling mo kulang na kulang yung binibigay mo, di ibig sabihin merong something in you na gusto mo pang to give so much more. Eh di try to give so much more. Yan. But you're not a bad parent kung nonchalant ka lang sa GC. Correct. Okay lang yan. Oo. Like ako, for example, sa mga car clubs naman ako, alam mo, ngayon, sa motor, dahil nagmumotor ako, nandun ako sa group chat. Yan. Hindi ako nagko-comment. Nagbabasa ka. Nagbabasa lang ako kung mga problema nila sa Correct. motor. Para kung sakaling ma-encounter mo, alam mo na din yung gagawin. So, Di ba? So, mga ganon. So yung iba ganun lang, nag-ano kung anong announcement, anong nangyayari sa school. Correct. At hindi ibig sabihin nun, monitor mo lang. True. Oo. Kung halimbawa, ihalin tulad natin sa'yo, hindi naman porke hindi ka active na nagko-comment or nagpo-post doon, irresponsible motorista ka na. Oo, yan. Hindi. Oo. Sadyang talagang gusto ko lang matuto, gusto ko lang makibasa, Oo. ganun. Okay lang yan. So, diba? relax lang, mami. Chill ka lang, ganyan. Na yan talaga yung kasalanan ng social media. Masyado minsan pinaparamdam sa atin na yung karamihan ng ating mga pagkukulang. Yung hindi ka makapagluto ng ganun ka-perfect. Yung, ako nakikita ko yan, Jegs, kapag halimbawa meron ako nakikita ng mga parents na sobrang busy nila pero kaya pa nila magtanim ng okra. Alam mo yung parang
Hindi, promise. Meron ako kakilalang ganyan na ako nung una, parang affected ako na alam ko tong taong to busy siya. Oo. Bakit yung posting niya recently nakapag-harvest pa siya ng ng ampalaya. Oo, Alam mo ang hirap- yun? ang hirap kaya Ay, i-harvest ng malunggay. Ang hirap kaya mag-harvest ng mga Ampalaya. okra, ampalaya. Yung malunggay okay lang, Jegs, kasi Oo. nandyan lang siya, lagi siyang tumutubo. Pero feeling ko yung mga ampalaya, talong, di ba talagang effort yan eh. Mas nakakainis pa dyan kung may mga herbs pa sa Oo, correct. Tapos sa bahay lang, kondo lang. Ay, oo. Tapos yung herbs, yun lang yung kinakain ng mga anak kasi kailangan green. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, ramdam ko talaga ang tangi. Naku, nakakaloka. Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yung bang yun lang yung pinapakain niya, yung mga homegrown na Oo. mga Maraming gumagawa niya na Oo. sobrang busy, pero... kaya nila. Pwede kasi talaga eh. Oo. Kung meron kang green thumb. Ibig Oo. sabihin, hindi naman po kasi talaga, promise, hindi po talaga lahat ay Oo. kayang mag-grow ng mga Tama, plants. oo. May mga tinatawag po na green thumb na kahit anong itanim nila, talagang gumaganda Correct. sa kanila. Ganon. Oo. Pero may mga iba din naman na kahit anong gawin na, 'di ba, medyo ngangi, Oo. 'di ba? Meron din naman, especially during the pandemic, 'di ba, nauso yung mga Plantita. plantita. Oo. Oo. So isa yung asawa ko diyan na nag-try. Yan. Namili ng mga Halaman. dati yung bahay namin, may third floor pa. So doon yan nilalagay, mga bonsai. Tapos sabi ko, parang ilang linggo ka na hindi nakaakyat dun sa taas. Silipin mo yung pagtingin ko na wala na, patay na. Kasi nga, may mga iba talaga na cut for it. Oo. May mga iba na nag-try kasi Oo. uso, Oo. pero hindi talaga din nag-succeed. And it doesn't make them bad people. Tama. Talagang Oo. sadyang, hindi So, talaga ako parang- plantita eh. Oo, hindi para sa Hindi akin. talaga siya para Oo. sa akin. Kanya-kanya lang talaga. Oo. Kaya mami, Ganon. don't feel bad. Correct. Marami kayo. Marami tayong marami tayong mga kakulangan. Oh, na chill lang tayo, nandiyan lang tayo para mag-observe. True. Basta ang mahalaga dito is, alam mo, in your own way and in your own capacity, nagbabantay ka ng mga anak, Oho. 'di ba? At inaalagaan mo sila in the way that is best for them. Tsaka aware ka kung anong nangyayari sa school ng anak mo. True. Yun ang pinaka-importante dyan. Hindi yan importante na, halimbawa, na asikasuhin mo pa yung kung ano yung PTA ninyo dyan. Dahil kung wala ka nang oras, tsaka hindi naman ikaw yun, importante lang, kumbaga, updated ka kung Correct. anong nangyayari sa school. Exam week na ba? Yan, Linggo ng oo. week-a-week? Correct. Kailangan na bang dalhin yung mga ganitong materials? Oo. Ano yung isusuot? Kasi minsan nakakalungkot din kapag halimbawa lahat naka-PE, tas ikaw lang ang hindi. Oo. Ibig sabihin, maaaring hindi nabasa ng Ayan. magulang. Pero ako hindi ako judger sa ganyan. Kasi minsan may mga makakalimot din Oo. talaga eh. May makakaligtaan mo ba? Lalo na kung lahat bibo sa group Correct. chat Ayan. na matatabunan na. Yung talagang Tama. tunay na announcement. Oo. Tsaka- Ayun din yung kagandahan nun pala, Jex, na hindi dapat maging bibo lahat kasi yung tunay na announcement, matatabunan Correct. na. Tsaka pag sobrang bibo kung minsan, nag-aaway pa sa GC. Ayan. Halimbawa, Correct. yung anak ko, nag-name drop. Kaya naalala ko, may nakausap ako isang nanay na sabi niya, ang ganda ng GC namin. Halimbawa, hindi nag-name drop ng bata. Halimbawa, sasabihin ng nanay, yung anak ko may bukol, patanong Oo. naman sa mga anak niyo, baka Yan. alam nila. Correct. So, walang Yan. name drop na True, yung kalmado true. ba? Wala. Tsaka kung may nararamdaman sila na suspect, Oo. pangit yung word, or Oo. sinususpect nila na yun yung involved, diretsuhin. Oo. Hindi yung sa GC for everyone Correct. to read. Oo, mga sobrang bibo. Yung anak ni ganito, Oo. ni Nicole Yala. Sino kaya yung, sinuntok niya oo. yung anak ni Diego Bandido. O diba, walang nare-resolve kapag ka masyadong bibo sa GC. Yun ang problema kasi nating mga bibo sa totoong buhay. Minsan yung mga bibig natin. Ang makakapagpapahamak sa atin. Kaya kung ikaw, nonchalant ka, actually blessing yan eh. Oo. Hindi ka mapapahamak sa mga pwede mong masabi kasi chill ka lang. 'Di ba? Si Nicole, muntik na tumapahamak. Muntik ba? Alin doon? Alin sa mga kwento yung muntik ako mapahamak? Sa mga kaka-comment ko yan eh, 'di ba? O tingnan mo. Oh. Mas chill lang yung mga taong wala masyadong comment. Ayan. Oh. Yan. Alright. Kaya kalmahan mo lang yan. Ibig sabihin naman good parent ka eh. Oo. Okay, Docs? Sige, alam ko sa inyo lahat, mga nag-aabang ng Oo, nag-umpisa na ba? parang mamaya pa, pero syempre yung Kasi mga... nakapangsona kasi ko Oo. ngayon eh.
Gusto ko sana humabol, charot. Ayan, na mga nakaantabay na, ano kaya ang sasabihin ng ating presidente. Yan. Antabayan at abangan po natin. At naway maging maganda para sa bansa Oo, natin. tama. Yun naman yung ultimate goal. Correct. 'Di ba? Na maging maayos yung kalagayan ng mga Pilipino. Oh, good luck. God Alright. bless the Philippines. God Siya, bless. salamat na marami. Bye. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!